hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo. i-upload mo, I-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Oh! Hanot nono, hanot. Baile nono, baile. Matibay kay ni minabaili si Nicole baga. Matibay minabaili si Nicole kay ni. So mga baile na pangrimate baga. So naglukso-lukso baga tabi Kuya Nem sade. Anday ko pa mahiling na hiling sa kuya. Ika kuya Nem, dito ka pa nahiling magbaile. Ako nahiling muna ako magbaile kuya Nem. Di pa, maski ka nasa JNB ka, dahil mo ako nahiling magbaile lama. Di pa, ano? Sige, pag nahiling mo kuya Nem, so pangalas ka. Si Shara pa, bailihon ta daw ini sa Earth Forum. Adi, dapat igwasod di si GBK number sa Earth Forum sa Oktubre. Adi, aning mailing talamang ang mga the best na magbaili. Kumusta po kamo ka, boss? Kumusta lamang kamo? Maray na hapon tabi. Kumusta lamang ang sa tuyang hapon? Kumusta po may mga birthday ngunyan? Haberday. May mga travel maray na hapon tabi. Ingat tabi. May mga travel maray na hapon sa Induga boss. Oy, kumusta na lamang tabi ang sa tuyang mga misis, mga mister? Kumusta po ang mga in love dyan? Kumusta ang mga in love tabi dyan? Ang pagkaan pa, kahit pa lang kuya Nemi, ang mga mag-shoota, bakan mag-shoota mo niya na di. Kang panahon, pang nagde-date ka mo, ang magasto talaga, so lalaki, lalaki talaga ang minataya dyan, gabos, ikang bahala ka mag-ibi-ibi, kakigagasto. Ang babae, di pigpapagasto ta, pigpapahiling ang pagpadaba sa sarong babayi. Pero ngunyan pala, na mga mag-shoota, ang pagbayad sa mga restaurant boda kandido mo nan, gari chip in, adi. Pero nag-chip in sinda. Sa suaki ko, nga ko, Noy, masayin ka? May kaurgyang niya po. So, may kwarta ka? Iwa nga po, digdi. Nga ko, kalit kang kwarta mo, ay, nag-chip in niya kami pag nagkakaon ka. Nailing mo na iyam pala niya na ako. Di ka lamang nga ako makaarog kang style ko kang panahon. Sabi ko sa aki ko na, si mami mo, pigdi-date ko permi, ako nagbabayad kan mga pigkakaunan mi. Si mami nga ang kadate mo. Nga ko, si mami mo lang ang kadate ko. Iyo nga no. Potong ko daw nga si mama. Sabi ka, di ka duwa ko. Dari pag paraotik ta, potong ko. Sulula kaya din nagapod. Mama, so yun ako kuya Nems. Ang kapod kan mga agi ko, mama. Sabi nga ni mama, karakulda nga yakat. Nga niya ko. Utik ito. Si mama nga, magutik. Saka maga. Uy, halat ngo na pala. Uni, may problema tabi ako. Baka po, pwede makatabang ka mo kainin na yaon ligdi sa DCGB ta. Di ko aram, nagdurumana da ini sa DSWD kung sa ina nakaarabot-abot ini. Di mo sa nagkuakitabang. Hello? Hello, amigo. Hello? Yeah. May bali mag-check-in. Ano? Gusto day mag-check-in tulos. Mag-check-in? Dahil tulos mag-check-in. Mag-chip in. Okay lang. Basta di mag-check-in. Oo. Dapat. Di ba? Pagkasal mo na. Aram mo, amigo. Pag mag-shoota ka mo, di ka mo dapat nagparachur check-in. Diba? Ayun ba gata? Ara ka dyan minabot sa punto na pag nagkabulagan ka mo, grabe ang iwal nindo. Grabe ang kulog kibuot. Siyempre, di ba? Ayun nga ne. Igwa nga na kung mag-shoota na nag-iwal suduan ng God. Garo, tulong taon sinang iba. Nag-iwal. Sa babayi, ugmahon. So lalaki, nag-ibi-ibi. Sabi kan babayi, kan lalaki. Ano mangyayari, hambog mo? Pinalingan ni ko kigigis. Gigis. Bako. Dahil muna kan mga bawal. Iyo nga ni. Tama ka dyan. Tama Ayun ka mo na dyan. sa maray na proseso. Iyon ang God. Piguturo kan sa... Iyo, piguturo kan sa mga aki ko. Sa totoo lang, Migo, ang mga aki ko, sabi ko, nga ko, enjoy yon ang pagiging soltero. Totoo lang.
mag-girlfriend. Kung ano, basta enjoy yun ang pagiging soltero, bayro mag-iringat. Pero pag nag-agum na nga niya ako, dahil nakamukha yan. Dapat so agum na sa nanindo kasi kasuhon nindo. Iyan ang pintuturo ko sa mga aki ko, Permi. Ha? Yan ang mga good advice. At ayun talaga totoo. Yun Mga nga. Pag nag-agum na nga niya ako, sa agum na sa nanindo. Tayo anyway, in-enjoy nindo ang pagkasoltero nindo. True Diba? experience ba? Ano ba? Oh, sabi ni Mrs. Magayon yan turo sa inyo ni Daddy nindo. Ayo. Ayun ba? Huwag maon sa ko si Mrs. Oo. Pwede mo nagsabi, ganun yung pagkarubo si daddy nindo. Ah, siyempre, aram mo bigo. Di mo dapat pagpasok ka ng ama. Duman sampangan kan mga aki mo. Ayun ko. Okay, sige. Bye-bye. Thank you. Sige, bye-bye. Okay. Si Karen Ala nasa linya. Aramon tanong mo ng istorya bago digit sa problema ko. Baka po pwedeng matabangan tayo ni. Makatipon lamang kita siguro mga 2,000 gayon. Ano, ikaw kung nahirakon di ginagangan na mo problema. Tabi, sa bulong, ha? Paguna ko baga, dahil naman kitang problema ng kuya ni sa mga bulong ta. Ano, aramon taon ang report ni Karen. Baby Karen, good morning. Good afternoon. Good afternoon, VP Henry. Anong baby Henry? VP. Ha? VP. Ah, salas pagdangog ko. Maingat tayo sa ere. Oo nga pala, ano? Oo nga pala. Oo nga pala, ade. Oo nga pala. Oo nga, okay. Silent lang tayo, ha? Opo. Oy, silent lang tayo, ha? Mapapasana. Pag nasa ere tayo, silent lang tayo, ha? Yes, tama. Okay? Opo. Mukhang, nagugustuhan ko naman ang style mo. Gary, tataw ka naman magsaray ki asin sa irarom kang dagat. You know what does it mean? Malson. So, Hermano. Gary, tataw ka nang magsaray nin asin sa irarom kang dagat. Di ba? O tataw ka nang magsaray ki asin sa irarom kan tubig. You know what does it mean, baby Karen? Not really. Not really. Ibig sabihin yan, tataw ka nang magsaray ki sekreto. Di ba? Di ba? Opo. Oh, bakit ang saya-saya mo? Pag nagkakauron ka, naugmahon lang ako. Sige na ni Bareta na tabi. Bareta na Bareta. Bumareta ka na yo. O sige, 1, 2, 3, pasok. Day talaga sagkod mo niya nin formal as in direkta na kasimbagan ang Provincial Health Office duman sa matatandaan na napag-araman kan DCGB News sa concern as in problema kan JB DAP sa Ligaw sa pagkaubos kan espesyal na tubig para sa proseso kan dialysis sa ospital as in kawaaranan nin operasyon kan ibang mga laboratory equipment duman na sinabing halos sarong bulan na. Base kaya VP Henry Girari sa pag-follow up kan DCGB News sigun kay hospital monitoring focal na si Claudet Buqueyo, tayo pinmi ako digditig direkta kan provincial health officer. Oh. Sigun digdi, usually ang provincial health office, day basta-basta nakakaisip kay mga siring ka na bagay. Sa kan pinalo up niya to, sinabing ang mga siring daka na panyari yung issue, ang ospital na mismo ang nagre-resolve kan problema as pinahayag mismo ka ini na usually mga technical issue man sana ang mga steering kaiyan. Ngunyan, ang medyo nalibong kita VPN ta finalo up niya to sinabi ka sa apong digdi na iko-coordinate din ito sa JBDAC directly kay Dr. Dominador Concepcion na Chief of Hospital. Sabi man da kang doktor, sigun digdi, day man da ang problema, day man da sa reported sa steering kaiyan. Okay. Okay, di sige. Ang Provincial Health Office digdi, baka technical problem ang sanadaakan ng mga siring ang DPNRI and usually, mga ospital na ang nagre-resolve sa mga arugaan na nagre-report sa Provincial Health Office. Okay, so meaning, pag-arog ka itong problema, ang ma-resolver sa hospital mismo, dahil naman kayo po ang PHO. Roger on that DPNRI. Talaga, arog pa lang ka ng patakaran dyan? Oo. O di sige, Siguro, halaton ta na lang na mag-abot sa punto na kwanta. Anyway, nakauron man ito ni Jimmy. Punto lang kung ano sa epekto ka ito. Kung di gumananggad, maluwas sa ka na mareklamo ang mga kababayan tayo.
Roger on that. Tapos, Okay. siguro, unformal na kasimbagan ka issue. Yan, kay Governor Rizal. Si Governor Rizal na ang dapat ang apot ng kayo ni. Kadakol kan nagtatawnin formal buda direktang simbag. kadakol kan problema nakapig-isip kan gobernador. Ang mga arog siguro kan sa mga department heads na dapat iyan, sa level na nila dapat resolveran iyan. Tama ka dyan. Takadakol kan pig-isip kan gobernador. Kaya nga di mga department heads, sino dapat magtrabaho ka iyan, buda may mga focal person. Sino dapat ang magtrabaho ka? Na dapat pagparapaabuton pa, sana mamayo ta. Yan bagan trabaho kan pangkalahatan. Roger on that. Di ba? Opo. Bay na? Okay na, sige, anyway, okay na, na-verify na follow up na yan, halaton na lang sa mga maabot na aldaw. Yo. Roger on that, DPNG. Okay. Matagos man kita na mag-follow up ginara kay ni, maski tasting dan direct ta, posible, pag-ururan na ini, may impress sinda kay ni, kung kayo ba si Governor Rizal na mag-meeting sinda kay ni. Okay. Yan ang report, Karen Ala, DPNG. Salamat, Tabi Karen, sa report. Hali dyan sa Alwas. O bueno, Ate Shara, pa, lawag tabi itong bisita ta, tabi digdi ko. Ano, so bisita ta. Ikaw di kinagahagad kita bang? Ilingon ko po, kung baka may maitabang, baka po igwa ka mo dyan ki mga suro-sobre, wala man kinagdadangog dyan ng mga 5 katawo, mga tag 500 kita, o kung ano ta. Igwa siya ki problema tungkol sa agom niya na may hilang ng ulcer. Siguro, kanong tamo na makabakal kibulong inita. Di ko aram kung nagduruma naman ini sa mga ahensya kan gobyerno. Patukawan na tabi digdi siya sa uy, diyan ka tabi manay. Diyan ka po. Yo. Hayin tabi, suresita mo. Kano tabi, Karen? Karen. Okay, apulong ko na si Karen Kishara. Problema tana ini, Baby Shara. Ano da ini ni? Kaso din ka po nagdaman sa doktor? Kahapon po. Kaso hapon. Sige, ano po ang pangaran mo, Manay? Melba po. Melba. Dumang ka po utang mikropono tabi. Yan. Sige. Yan, okay. Melba, ano pa napilyido mo? Atibo po. Atibo. Taga saan ka po? Nagpapalit po. Iyo. Ano po ang sa imong hanapuhay? Nagkuhan mo lang po ako nung nagtitinda-tinda po ako, sir. Ki ano? Nag-ilang po si Agom. Opo. Nagtitinda akong turon, nagkampaga. Turon? Na gulay na luto na. Yun, ika nagluluto? Opo. Iyo po. Ngayon, di ka nakatinda. Di man po ta. Sa gumo, anong trabaho ni Ago mo? Dati po, driver sa tricycle. Kaso, nag-ilang po. December pa po yan. December pa? Driver sa Ago mo? Driver tricycle. Ba't ang mga driver bagada? Sweet lover bagada? Ano? Anong hilang ni Ago mo, tabi? So, sa tulak na po, kaya sir, ulcer daw po yato po. Ulcer? Kaya lang acute na daw po. Iyoso ka ni Dr. Mike Opo. Navera? Dr. Mike Pero Navera? dati po, na-hospital na kami sa Ligaw po. 2 beses na po, di man po naulian. Kaya nag-kuligan Anong hilang dahil ka na hospital sa? Anong hilang niya? Ang man nagayad Ulcer? po, opo. Ang ulcer kaya man ay di na uli ang ulcer nabubulong. Opo. Kaya lang sukaw sa kaan, ngaya kung halang ang acid niya sa tulak, ito ang medyo babalik-balik yan. Opo. Payato na nga po siya. Picture niya po. Sige, di. Ano po ang problema mo, tabi? Nagagad po kaya kung sa bulong niya po. Tapos nag-DSW din ako, sabi, hindi daw po piga kung duman ang sa ulcer lang, pag ulcer lang daw po. Anong bigtabangan ninda? Siguro, so mga, Saan ka na DSW rin nagduman? sa main po. Digdi sa may Gaisano? Opo. Anong sabi? Di, pwede ang ulcer? Ang ulcer lang daw po, parang kwan lang na ilang daw. Talaga? Sabi ko, di na nga nakakahiro siya gumpong, sabi ko. Yung nga, so tulugod ng mga bararatong bayadan sa hospital, di sakop kan DSWD, ang ulcer? Po. Suswaya na nga po ako duma. Oo. Nata? Sabi ko, wala kaya bulong na inuman siya ako. Oo. Anong sabi? Di talaga pwede ang may ulcer? Hindi daw. Ay, sus kung pangyayari. Anong pigatawang, kung sabihin mo, ang pigtatawang kan DSWD lugod sa mga hilang na mga magabaton, araw ka mga simple lugod na barato ang bayadan kang gobyerno, dito lugod na ipigataw sa endo? Pero ano ko sa rin ka po nagduman? Ganap na po.
Ngunyan hapon? Opo. Anong oras ka nagpila? Nag alas 8 po, natapos ako. Mag-aalaon na yung media. Pangyari, alas 8 ka nagpila duman? Nakauron ka, alauna? Nagkaon ka na? Ay, naikuon, siron ka naman kay ini, o. Sarap pa kaon naman sa baba ini, kay Ate Alma, kay Miss Alma. So, barkada ko dyan sa baba na, kuha. Magkaon ka naman sa baba, may restaurant dyan. Okay Sa dahil pagkaon ta ka, dahil pagkaon ka naman utong na itong babayeng ito, utong magayon-gayon na ito. Ibang kan diyan, papakaunon ka naman sa baba, ha? Iyo, pagkaon ka ta, pakaulsiron ka man. Iyo, pirang aki nindo, 4 po. 4. Napatang ka ni ago mo. May ang Oh. pangalan po, kon pa lang 9 years old. 9 years old. 976 tapos 1 year and 4 months, ay 5 months. May aki ka kay sadit pa. Opo. Iyo ano? Han sa mga aki mo ngunyan. Nasa harong po. Nag-eskwela sinda. So sa haro lang po, so do pinabsin ko lang. Ah, pero nag-eskwela sa duwa. Nag-eskwela po tulo. Tulo. Saan po nag-eskwela? Duman po sa Kamalig North. Kamarig North. O sige, kaya ko na no. Medyo na kung man ambot ko ta. Inilugod ng mga babayada ng mga bararatuhon ang DSWD dai. Di ka nagrani duman sa Kamalig sa munisipyo kay Mayor. Nagdani po ako, kaya po, dapat po, 3 months. So, dati po, naghagad man ako. Ah, naghagad ka na. Dapat mag 3 months na naman daw po. Iyo ano. Last May po ako naghagad. Tapos, ngunyan po, sabi ko, 3 months na. Sabi, eksakto daw dapat mga sa August 29 daw po. August 29. Kaya, Sa munisipyo, baga kayo doktor duman sa munisipyo, di ka nagdumanan. May doktor baga duman? Ang pigareseta man sana po duman po. Dating piguan mi so mga omeprazole po. Yung mananggad sa kwanyan, sa ulceryan, Hindi man po antacid. Pira na po kaming bulong. Di pa man siya nakakuan. Iyo. Ano nata, para inom sa gumo? Dati po, siguro nung kuan pa siya. Sigarilyo? Opo. Ngunyan? Ngunyan, di naman po. Oh, yan. Nag-ilang siya. Yun na yan. Mina, isus ko sa gumo. Sarawa yun man, ano? O di, sige, di... Anong kay Puan mo ni? May bisita po di mga tugang para kay... Anong pangalan ni Ago mo, Tabi? Samuel po. Samuel Atibo. Atibo. Samuel. May kanta kayo ni, di ba? Shara? Samuel. Samuel out there. Ano mo na kantang yan, Mrs.? Di mo na? Okay. Di sige, mga tugang, naira kong kayo kay na kay Mrs. na nagdumana sa DSWD. Tuman pala, dahil man, pakuna ko, sabi ni Bibi, sa mga hospital, ka nagduman sa BRTTH sa may libreng bulong lamang? Di pa man po ako nagduman sa PRT. Sa kampo, nagduman ka sa iba? Sa iba nagduman ka? Sa kuan po, sa ako Bicol, sabi daw po, may schedule pa September. Kinasabi ko, mag-schedule pa, mag-ainom po kayong bulong. Yung nga May ni. September pa ako mag-alak. Iyo, saan ka naghapot ka mga bulong ka ini? Duman po mismo kay Dr. Novera po. O, duman sa mga butika bagay good kay ini na mga garo pwede ini sa mga anong apod kayo so barato. Ano apod kayo Shara? So Nagkana po ako sa generic. Generic. Wala man po. De kay ini. Ano nga rin kay ini bata dai? Dopamine. Bibid mo pa ka manay? Bibid mo ka, di mo ako Kuya bibid. Henry si Mas. Okay. Generic pharmacy daigo magkapot ka sa mga barato. Iyo. Paano mo ko na may bidan? Nagdadangog po ako sa Okay. O di sige. Mga tugang, uli po, baka may surusubra lamang kamo dyan na pangtabang din kay Mrs. So, kwentada mi ni Shirley, Shara, galing na tabi sa table ko, Shara, sa papel, na pigkwenta mi ni Shirley. Yung kay Shirley, so kwentada. Baka po pwede kitang makatabang digday, makichat na lang po ako sa 0928 o text ako sa 0928-777-5548 sa 0966-203-0034 or pwede man hindi akong i-chat tabi, pwede man tabi sa DCGB News Online o pwede po sa GCash, may GCash man kami digday. Kaso bago, pigkwenta mi ni Shirley so, mga so kapot-kapot kong papel daw. Yung problema. Pag nakakaputan ko, nalilingawan ko eh. Kung kapot-kapot na papel, takwinin tami ka sa bago. Garon ni yaon duman sa newsroom, tabi, nga tabi siya ra. So may kwentada na ano ni gari na sa 1,500, 2,000 ko dito man sa nakaan kay puhan mo. Dekang kwarta ta. Danong hanap buhay nindo. O ni Ago, tricycle driver man sa ano. Opo. Ganyan po, wala ko ta.
nagaparayag na sa. Yung ani. Sige. Sige, mga pudan katabi sa mga listeners na misis. Sige na po. Sige na po, mga pudan ka sa nagdadangog tabi. Opo, sige na. Sige. Nangapudan po ako sa may maray na buot po sa mga nagadangog po kay Kuya Henry po na magad po akong tabang para sa bulong po nung agum ko. Oo. Iyo, sige. So ang kay puan mga tugang, mga nasa 1,500 man sa na 85, no? May laboratory, mas laboratory misis, maski pahudyan tanan mo na ini. Importante makainom kibulong sa agomo para duman sa ulcer niya. Opo. Padabaon mo sa agomo ni. Hindi. So, siyempre po, kay po ta sa mga aki. Iyo nga ni ano. Oh, perang taon na kamong kasal ni agomo. Mga 9 po. 9 years, iyo. Sige po, maki-text pa ako kun sa 0928-777-5548, 0966-203-0034, iyo, para po duman sa sendong mga donasyon, or baka po sa tuya na mga, sa i-chat po nindo ako sa tuya na, ano ini, sa tuya tabi na platform, social media, matabangan ta po si Mrs. Grabe ang pangayip. Nakalakop na, nagpila alas 8 sa DSWD, adi. Opo. Tapos, inabutan kang alauna. Mag-alauna yung media. Pag alauna yung media, pag abot naman, di ka man palang pwede. Hindi man daw po. Dapat ko ta dyan sa DSWD, sa phone pa sana, screen na. Ayun ang dapat na proseso. Pag pila mo pa sana duman, dapat duman sa pinto, may naghapot na ano po ang hilang mo. Hindi ka lamang hinapot. Nag-aagad lang po. Pero mayroon number po. Oo. Ano, Kaya, so, nagparapila kang halaba unon, pag abot mo naman sa mga kwansay mo, di ka man palang pwede. Di man masanakot sa puon, o Mrs. ano pantuyo, isa-suggest dawan sa DSWD, tam pinakamakulog na parte, iyan na, nagpila kang haluyo nun. Opo. So, pag abot pa lang, di ka man pwede matabangan. Ta. Hindi man pwede. Ang ulcer pa lang, di man pwedeng tabangan kan DSWD. Hindi man daw po. Parang kuan man sana na mababa man sana daw po na kuan ilang. Oh, ang gusto pala nila, sa mga hilang ng mga magabato na, no? Sa mga kuan lang ata po sa mga hospital bill tapos sa mga Oo. Di ka nagmahirak ng gaduman. nakimahirap po na. Anong sabi sa imo? Di man po talaga daw pwede. Yung ani pangyayari. Sige po. Sige po, ang sa tuya tabing numero na pwede nindong i-text tabi 09. Siguro kay punta lang ki mga 1,500. Bakal ka ng bulong kay ni Manay. 1,585 sa kwintada ni Shirley kang reseta mo. May presyo pinakwintada mo na ning presyo. May presyo na digdi. Opo. Sa kwanso laboratory maski kwanta mo na taso importante makainom kibulong. Iyo. Makikantabi mga tugang baka may sobra lamang kamo diyan mga parantabay ta. Sisa lamang ang tabay diyan ay lamang ki 1,500 mas 1,600 para makatao kita ki ano yan ki tabang diri sa tuyang bisita. Pwede man po na pwede man po na GCash. May mga GCash man kami din na pwede po nindong padarahan kasi ito tabi na mga donasyon. Iyo po. Sige. Sige na misis, mga pudang ka po garari sa listeners ta. Nangapudan po ako kiraray sa may mga maray na buot po na matabangan mo man po ako. Ta may apat po kung sa dayot na aki. Sana po may mahirak man po na magtabang po sa muya. Ta wala na pong naghahanap po sa muya. Iyo, okay. Sige. O may nag-text digdi. Sige. May nag-chat po digdi. 500 da po sa iya. Salamat Iyo. po. May nagtopong 500 pesos. Sali ni sa kamidbid ko. Dapo na paminsong kang pangaran niya. O di, igwa na po kita ki 500 pesos. Iyo po. Para po sa imo. Ang nag-donate po, Henry M. Dahil mari ko kaya ako din 500 pelang ko sa em. Kung 500 digdi tabi. Allowance ko ini kinagkaperang aldaw. Ikon ko sa imo ha. Ta ngani na makaduro dagdag. So kay punta na lang mga tugang ki igwa na po ko may igwa ko sandali lang GCash. Shara. Pwede so GCash mo ni. Pwede so GCash mo. Sige daw maradaon may nagchat sa kuya ki GCash o kay punta na lang po ki may 500 ako ko taday buko itarami ni ko di. Ano ni nasubog man ako sa imo. Ayo. Ini kayang
Kuan tabang ko man sa imo, ha? Iyo, Salamat sige. po. Baka igwala man kitang paraan tabay pa na magdagdag. Uning sa kuyang amigo, pigahanap, sarap, pwede type mo sa Gcash mo. Yun eh, oh. Yun eh. Sige, type ko sa Gcash mo, ah. Anong pangaran? Pangaran mo? O si 0909 263 85112. Tama? Do not mention my name. Okay. What is so? Amigo, salamat ha. 0909-263-8512. Tama? Oh. Ang pangaran tabi, amigo, ma-reflect naman sa ngaran mo, di? Shara May Leron. Oh. Pasursobran mo na, amigo, tapang merindal. Dahil karaman sana. Okay? O, di yan na. O, sige. O, di. Latalatong ko so kung sa imo, ha? Donation sa imo. Baka igwapa digdi. Nakuha kaya, pasensya na ko mga tugang tako. Medyo nakuha na ko na, ano ini, hapon kaya. Pagkaro kaya kaya mga bagay, pero pwede ko kayang sayumahan. Ano matabangan tang kapwatang nangangaipo. O di sige. Sara ko na tabi ning 500 digdi. Latalaton ta. Okay na kita. So, sige lang kita. Salamat. Thanks, amigo. Simbagong ko lang inyo. Igwa na kita, Mrs. K, 1,500. Iyo. Salamat. Baka igwa, pakimagdagdag, di maka 2,000 lamang kita. Di masabay ta so, kwan mo. Masabay ta so, sa imong pang laboratory. Iyo. Tapi kwenta mo ni Shirley, 1,500 so sa bulong. Tapos sa laboratory mo, mga 1,000 man. Mga 2,500. Okay. Oni na, Gcash pa. Shara? Gcash number iyo? Ano ko na. Madonate pa ako 500. Masurti yung kamisis ngo niyan, Madonate ta siyang 500. Nagdanggo ngo niyan sa ago mo. Diyan man naram na agong mapadi si JB ka. Ayo. Pero may pakisuya ko sa imo. Dahil mo ko pakistorya duman sa anong barangay ka nga ni? Kirangay. Di mo ko pagtaram duman sa mga tawon. Ako pala may huritso raman sa personal. Ha? Tamasupog. Yo. Di mo nang nagpagpakarauton duman. Makapakarauton ma ako na siyan rin pala ngaya mistiso. Dahil ka magtaram ka. Yo. Pero ano sa iling mo sa kuya? Totoo lang. Anong pagiling mo? Po, mistiso po. Ayun na. 0909-263-8512. Boseng, basta ma-reflect an mo, Shara May, tama na Shara May, Leron, yan. Pumasok na yung 1K. Ay, salamat tabi. Una na palang pinadaran sa kuya ni amigo. Thank you, amigo, ha. Thank you, Toma. May 500 patabing saro, ha. Muna pa. Latalaton ta. Na. Pasobra, amigo, pakibalik na lang. Latusunta ka dyan, na. Ay, amigo ba, kamangaranan ta ka po, magaray ka. Okay. Inan ko kung pag ako nagdalaga na mayor sa Legazpi, inan ko ang muna vice mayor. Ini na nag-chat ki 1,000. Ayo. Kaya kasabanggi kauron ko si Mayor Isham bulan si Kwan kasi doon sa sa ICCI. Yaw na so thank you amigo. Di alat ko na laton ta so 500 na yan. So so another 500 pigsen ko na sa iya sa texter ta. Uri na nakakuha na. Pigsen ko na. 0909-263-8512. Iyo. Alaton mo. Igwa ka na, Mrs. As of now, may 1,500 ka na, ha? May pledge na 500, alat-halaton ta. Alat-halaton ta, ha? Iyan ngayon na mo yang ko sa imo, tambugon ka. Hambugon da ako na. Si Mrs. na nampig di-date ko kan. Soltero pa ako manay. Naniwala ka na si Mrs. na nampig di-date ko? Naniwala ka daw? Parang day po. Kuno to. Pakaraya. Bayong ko sa imo. Sunti na ba ko sa Okay, madali lang po Okay. Tama katabi, Mr. Maceda. Ako, senior citizen. Nagparapila ako 8 a.m. hanggang alas 2 nin hapon
pagkatapos reject, isuggest mo po na supuon pa sana haputunan ninda kung matabang ninda uday iyo. Ako ta abay sana ta ipahanap ko Angel arog kay ni. Ako nahira ko aso totoo lang manay. Haba ako nang tao pigpapaasa. Wala pigpa aba ako nang tao pigpapaasa. Maski ako kay to, ako nagpapaasa. Kanining amigo kong ining amigo ko man, di nagpapaasa ini. Di dapat kita nagpapaasa tak kapagal. Kan wako tabi maray na ano yan na papilahom ka kihalabaon. O ni na po so 500. Salamat tabi bossing. May ngaran eh. O yaon na so 500 nagabot na. Salamaton tabi. Please don't mention my name. Mapadala ako one. Oh, see? Adig din muna tabi kwan. Tomorrow afternoon, pakibigyan mo muna. O sige, alat ko na. Ay madam, ate, didi ka na po, digdi mo na po isend. Here mo na po isend. Yan. Digdi na lang, alat ko na taon ni, sumay igwa pa, alat ko na. 0909 632 85112. Oy, tita, digdi mo na po i-send sa number na ini. Digdi mo na po i-send. Nga sa laruan sana. 0909-632 263 pala. Tama ba? Baliktad. Mangyari. Baka mapadara sa iba. O, 26 masala kita. Lahat ko na, bata pag nasa sala, dahil ma-retrieve 263. Yan. 8512. Okay na gayon, okay na kita. Salamaton po Salamaton tabi. 0909-263-8512. Tama, Shara? Si Shara, gustong ko man ni Shara. Batag ulok ni Shara ko dyan. Magayon na, di ba? 0909-263-8512. Sige. 263-8512. Okay na. Ate, tita, ayan, napigsan ko na po sa imo. I-double check mo tabi kung Shara Maileron. Tami na reflect man iyan. Sorry, Shara. Tapos ka. Na-receive na Sir Henry Shara, paki-confirm. Iyon na po. Iyon na ni 500. Iyon na. Yes. Okay na po. Yes. Okay. Yes po. Okay na. Okay na. Yan. TY. Alright. Yes po. Okay na. Iyon na. Ate Shara, okay na. Pera niya sa Gcash mo. 2,000. 2,000. Okay. Iyon na manay. 2,000 pa. Ay, day. May 1,000 si Kwan. May 1,000 pa si Kwan. So, sa kuyang listener na saro na anonymous. Unanimous. Unanimous. 1,000. O sige. Abunaran ko nang nasa 1,000 ni tita. Okay. Salamaton. Mrs. Magmount daw kung niya na apon. Sa totoo lang. Pag mga ulcer, iba, bako grabe ilang kay BP Henry na ang bahala, nailing muna ini. Pag mga iba lang hilang, ako nang ba, isus kong mga tao. Okay na? Ate Shara, maratabig dati Shara. Dili ka? Ikaw pa? Sige, halat-halatan mo. Ikaw pa gayon. Halat ko na, ha? Sir, saan po pwede magpadala ng konting help sa Gcash mo po? Please keep me anonymous. Saan nini? Sa message. I-chat mo na naman sa message. Ay, paano yan i-message mo? Paano i-message mo yan? Bala ka na, i-send mo tabi siya. Send mo. Simbagon mo naman sa nakawakaso number mo. Hello? Hello, Migo. Yeah. Good afternoon. Good afternoon. Believe talaga ako sa imo. Talagang mapagkawang gawa ka. Then, at sa totoo lang, Migo, bako man ako digdi ang bida. Ang Pero, bida digdi, Migo, ining mga Migo. listeners ta na nagtitiwala sa satuya, buda Yeah, nagpapagmasa pa rin. Ako instrumento man sana ako digdi. Instrumento. Instrumento ng Diyos. Ano?
instrumento kan Diyos. Iyo baga instrumento man sa nakita, pero ang pinakadapat na pasalamatan sunagtabang. Iyo. Takon dahil sunagtabang, wala man akong maitatabang, wala man ako kikwan. Wala man Pero akong makulang yan, Migo. Ha? Makulang yan. Maumahong ka ta. Kauron mo ka to aga. Kaya, maigos ka ngunyan ano ka dyan. Saro sa mga raton. Migo, Oo. ay ako sigya putong kapag nasabat kang salbatan na Migo. ka. Ah, Ano ang sabi mo nung subtiro kasi misis mo lang ang pigdi-date mo? lingaw, basta sabi ko sa iya, kung may bulong pa siya, padarhan ko siya. Putong so. Pero, Migo, Ah, ang masasabi ko lang dyan, saro lang masasabi ko, ah. tell that to the Marines, boy. Excuse me, boy. O sige na, salamat. Bye-bye. Sarawayo ni. O, ay sipon pala ni Shara. Shara, ining nagkapot kan Gcash number. Dito na lang, Shara. Uy. Shara, dito mo lang siyagutin nun lang, oh. Dito mo na lang. Bibid ko ini, dati kong estudyante ko ini. Si Shane. Isko mailing mo ini, Noy. Jerome. Kung mahiling mo ini si Shane, ay, naik ko po. Kaya nga ni ko inipigtawang kihababang grades. Alam ko na, i-type ko sa number. Bata na hanggan mo niyan, daraga pa ini. Deko aram, so kagayunan niya, hanggan mo niyan, daraga pa. Sigurado ka ngaya, sir. Garo yung aram ko, alam ko na, ha? 0909. Ay, sorry. Anonymous pala. Okay, madali lang. Tinay po na sa number na, sinimbag mo na. Ayun na, ulitong ko ganita. Padaba ko ini, si Kwan. Hay, sa number mo. Itas mo daw. Ah. Ako yan, mga naging estudyante ko, padabaon ko daw, 263. Yan. Ulit na naman ngayon, so, 85. Yan. Okay. So, 909-263. Okay. Shara May. O, Shane, first name man sana ne. First name man sana. Basta na. Dahil ka mag-edit. Yan. 09-263-8512. Excuse me po. Okay na. Salamat on tabi. O sendo ka ba? Siya rapid na nakita abot. Alam ko na ito. Alam mo yung donation ni Noy. I-search mo na yun. Ining ngara na yun. Hilingan mo nga. Naling mo na siya, ra? Naling mo na siya? Oo. Ata. Alang kausa ko ini. Mata nanggad sa mga masama siya. Dahil man ka-apelyido, tabi, Shane. Kung ang apelyido niya ni, so kandaraga pa siya, dahil pag yun eh. Ayun pala, ayun pala, tama. Dahil yun si Shane. Nag-teach ako sa Bicol University, gari second batch ini, na naturoan ko eh. Pagkalaw ko sa Bicol University, second batch ini, na turuan ko tabi sa broadcasting. Okay. Shane, salamaton. O, nag-love na. Nag-heart na pala. Nag-heart na. Nag-love. Nag-heart. Okay. O, sige na. Okay na. Pero saran yun mo dyan. So, 1,000 ni tita. Pabunan lang tama na sa opisina. So, Mrs. 2,000. Alaton mo sa kay Shane. Iyo. Plus 1,000 ni mga ngaranan ko itong paradangog ko. Dagitan ako ni tita. Luwang kita kay Ate Shirley. Yan. Taso, di ko ito mabunaran man na ita. So, unin sa kwarta ko na sana. Ini allowance ko ini. 100 per day. Pampamaho ko ini naman sa kay Cha Melgs. Oh. Pati lamang sa ko nakakapamaho na. Tren, ako niyang kibarkada na babayi. Oh, gusto kong babarkada sa mga babayi. Baga na may kwarta. Aruga. O sige na po. So, bali pera nini ka bo, Sarah, 3,000. Tama? Tuyaon sa imo,
Ay, para daw ko na di kitabi, Shara. Taba ka mag-amunar kita. Di ka tabi. Di ka. Di ka. Kaysa yan na 1,000 mo. 2,000 pa lang. Kaya nga, so alam ko na. May nagpadala 1K, tas dalawang 500. Iyo, so saro. So 1K, so sa amigo ko. So, 500 na isa yung sunagte. Bo naman saro pang 500. O di, bali. Bak man si Shane yung sarong 500? Wala pa. Wala pa? Malalaman mo? Okay. Sige. Sige. O di, bela bali, 2,000. Ilang nga daw. 3,000 na lahat. 3,000? Kasi kanino galing niya? Baka yan na po kayo, Ma'am Shane. Sige daw. Tingnan mo. Una nag-chat na si Shane. 1K? Makaugmahan ba ng mga estudyante mo dati? Ilang, Yun na. Yun na, okay na. Salamat. Salamat, babe. Salamat, tabi. Salamat, tabi. Shane. God bless. Mata. Matibayin ini mag-host, ne. Nag-host ini. O manay, yun na po kita. O igwa ka kay Bale. Pero ne, 3,000. plus 1,000 ni 4,000. 4,000. Yun na. O sige. Paano pag-cash mo kaan? Malaka na, paano ito kay Manayan? Problema muna yan, iyo. Okay na. Sige. Okay na. Alright, sige. O, Manay, yun na tabi. Iwa ka kay 4,500. Gusto sabihin, pati sa laboratory mo, in-request na ipalaboratory mo si Agumo, ha? O, naka 4,500 kita. O, nini, so 500 daw. Sabihon, ang laboratory mo nasa 1,000 plus. Itong pag-request ni Doc, dahil gusto request si BC, etc. Plus, bakal mong bulong sa 4,500, papalaboratory mo siya, budak mga bakal mo sa bulong niya. Yo. O, sige na po. Anong mensahe mo sa mga nagtarabang sa tuya? Salamat po ni Maray sa mga paradang po na nagtabang po sa kuya. God bless po sa inyo, Gabos po. Iyo. Ako tabi, anong aran mo nga ni Mrs. Melba po. Melba? Opo. Oh. Ang Sa inyo nagtabang... man po, palan kuya. Dako lang salamat po. Opo. Ang nagtabang sa imo, bako man tabi ako. Yo. Ang nagtabang sa imo, sa mga listeners na iyo ang nagsuporta sa programang ini. Lingawan muna ako. Iyo. Ang tandaan mo lang sa mga listeners ito ipangadji mo na sila magkaigwa kay mga marhay na buhay. Kasabay ka man po duman. Sige lugod. Parang adji mo na sila magkaigwa kay mga maray na. Yan sa nanggari, balos ta sa senda. Di ba? O sige, salamat tabi sa ay, bako salamat. Tangani, baka bumalik. Di ka na magbalik di dito. Si Ago mo, maulian na yan. Yo. O sige. So, resita, di pagwaraon ha. Madumang ka kay Dr. Mike Gararay. Opo. Kumusta mo ako? Opo. Kumusta ka po ng tigdani, Henry M. Opo. Amigo ko yan, Dr. Mike Navera. Yo. Opo. Hala ba ang bagang buhok? Di ba? Hala ba ang buhok ka ba? So, nakabugkos pin mo ang buhok niya? Hanggang Oh, iyo. Sagom ka na, iling mo? Di po. Ay, mas magayon ito. Yo, okay. O, sige na. Salamat, tabi. Salamat okay, po. sige. Alright, Salamat sige po, po. Maray. O, sige. Alat-alatun mo ko naman sa luwa sa Ate Shara, ha? Okay. O, di bueno. Tabi yan mga tugangan sa tuyang bisita. Kunyan tabing hapon hindi po sa tuyang. Salamat gabos ha sa mga nagtarabang tabi sa tuyang kwan 4,500. At least tinamaan ta po so pangpalaboratory niya. Tamay request kaya si Dr. Mike Navera nin laboratory para duman kay Mrs. no? Para duman sa agum pala ni Mrs. Ativo para sa agum niya. Takay pon gayud mahiling so kanya so iba pang mga kanya sa blood, etc. Taday na diagnose pong may acute na ulcer. Pisiging higda, makulog pirmi ang tulak, pero ipapalaboratory. Okay? Salamaton tabi, mga busing. Mga listeners, tabi digdi po sa satuyang programa. So, mga listeners ta dyan. Thank you. Oy, tita, tabi, salamaton. Ako na muna pambala kaya ito na sa imo tabing request. Digdi po sa tuya tabi na. So, sa imo tabi, ha? Okay? Sige po. Bueno. Ay, bakit ganun ang tugtog kay ni? Ay, dapat pala na ko na mapadugtog ako kay. So, mga yun na ay, bata, di ko pala nabasa ko yan ni Miss Sukan tadi. So, live ta, alat ko na, ta.
Mapatugtog kita kan so the best man ngayon na. Gives the- Ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang ay ano ni sabi ni Shirley, okay man lang tabi 1,000. Oh, Shara, hagad mo kay Ate Shirley sa 1,000 tabi na para duman sa kuan ha, sa pang donor ta. Sige, salamat po kasi nung pagantabay, mga tugang. Digdi po sa inyong programa. Kaya, ang mga helang kanatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, mga helang yan, nadara kang sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kangatay. Yan po may silimarin na may antioxidant para po mga tugang matabangan na makontrol ang paghelang asin paghubag kangatay. Ang silimarin mababakal po mga tugang sa mga butika o kaya ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal po yan sa mga butika nationwide. Ha? Kaya po kung may problema kita sa liver, pwede man po yan mga tugang na bakalon sa mga butika. Kuwan po yan, food supplement po yan. Dahil po kay puhan ki resita nin doktor o si Sayman Tabi, tayan po sa rong klase na food supplement. Happy birthday kay Ma'am Eileen Latade at sa mama niya na si Vanji Latade. Yan. Alright, sige. Permi daw nakantabay sa DCGB from sign on to sign off, the best. I know you're everything that I've been looking for. And I look into your eyes and could not ask for more. So it's only fair to Magayon no nagantay, Daddy. If I ever fall in love again. hold on. I'm gonna need Gayon? a little time. But if I ever fall in love again. sometime when this broken heart can mend. Salamat kan sa inyong pagantabay, mga tugang. Salamat po sa mga tabang. I love you all. Maray na hapon sa Endogabos. You're the one. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the 3rd floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. Radyo Balagon Kaito.